Hi guys, welcome back to my channel. So, ang today's vlog is unboxing of my new Galaxy A52 5G. Unboxing natin guys. Open natin yung box. Yan. So, pinabalik ko lang yung phone sa box. So, yung nasa box, ito ay pinakabitan ko rin pala siya ng tempered glass mismo sa Samsung store. Yan. So, ito yung first one. Sorry guys, magulo. First time kong mag-unboxing. Ito yung SIM ejector pin. Yan. Tapos sa loob is one hand lang tayo guys. Pasensya na, hawak ko kasi yung tablet. Quick start guide. Try ko basahin din mamaya. Tsaka warranty card. Yan. 1 year warranty. As per Samsung. So, ihuli natin tong phone guys. So, ang laman pa niya sa loob is yung charging brick na 15 watts. Nakalagay ba na 15 watts? Sabi lang 15 watts. Made in India. Ayan. At itong charging cable na Type C to Type A USB. Wala siyang kasamang earphones. So, dito tayo guys. May tempered glass na to guys. Yan. Hindi siya full kasi medyo mahal. Ito yung likod. Yan. Sorry, maalikabok. Kahit bagong bili. Yan. May ano na siya ha. Free jelly case. So, open natin guys. Yan. Pina-check ko na din to doon sa yan. Wait lang guys. Tanggalin muna natin to. Sorry. So, hindi ko pa to nasiset guys. Kasi bibili ko lang. Pinakabit ko na din yung dalawa kong SIM. So, initially, yung charge na is 52%. Ayan. Ay. Swipe to open pala. Ayan. Yan siya guys. Wala pa siyang laman. May promo guys yung Samsung na makikita nyo naman yun sa Facebook na yung tinatawag nilang phone trade up. So, halimbawa may old phone kayo na gumagana pa, wala pa siyang sira or may mild lang na defects, i-try nila yun i-check kung magkano yung value ng phone nyo. Tapos may top up pa silang discount na like this dito sa A52 5G, may top up pa silang 4,000 pesos na discount. Plus kung magkano yung worth ng old phone nyo na pina-check nyo sa kanila. So, malaki-laki din yung discount ko. Kaya nag-decide akong bumili nitong bago kasi kaka-release lang ito, 'di ba?